say hi to our evening vlog. Hi everyone, welcome to my vlog. And for today's vlog, I'm going to show you how to achieve this look. I'm gonna call this evening makeup glam or evening glam makeup. And before tayo magsa-start, gusto ko lang pong i-shout out si Jim Giging. Friend siya ng boyfriend ko, or I think classmate siguro. Hi Jim! And so ngayon po ay sisimulan na natin yung ganitong aurahan, pak na pak. It's me again, Rauschen. For today's vlog po, mag-makeup tayo. It's parang evening makeup glam or evening glam makeup. Hindi ko pa alam kung anong ita-title. Basta po mag-makeup po tayo ngayon. Yung kunwari may date tayo mamayang gabi or may party, yung ganong aura. And so ito nga, katatapos ko lang maligo. Nakita nyo naman, may towel pa ako sa ulo. And so bago tayo mag-start, yung iba kasi may mga pa skincare pa dito sa face bago mag-start ng makeup. Sa akin po, maglalagay tayo ng cream, yung from Eye White BB Holic. Ito yung gagamitin natin. Lalagyan muna natin ng cream. Kunwari, para lang siyang moisturizer sa mukha. And sa mga medyo oily face naman, pwede kayong maglagay ng primer, like mattifying primer, pero di naman need. So ito siya, binili ko siya sa, itong cream na to ay binili ko siya sa 7-Eleven, and parang 28 pesos lang yung bili ko nito. And meron din naman sa Watsons, sa mga drugstore, mabibili siya, napakamura lang. So maglagay tayo nito sa ating face. Wala talaga akong nilagay na kung ano sa aking face kasi kakatapos ko lang nga maligo. So wala akong ibang nilagay. So let's start ng buksan natin siya. Maglagay lang tayo konti, parang pang moisturize lang talaga to sa ating face. Hindi ko to everyday ginagawa, pero tuwing may lakad lang ako or may party or magdi-date, yung ganun. So, kunti lang yung ating nilagay para lang hindi mag-dry and pressy yung ating face bago tayo mag-makeup. Yan. Tapos na tayo sa pag-moisturize ng ating face. Ngayon naman, maglagay tayo ng konting foundation sa ating face. Ang merong iba dyan, hindi gumagamit ng foundation kasi feeling nila napaka-sticky yung face. Napaka-sticky ng face nila, or parang ang pangit tingnan, yung ganun. So, pwede naman kayong gumagamit nun. Pwede lang kayong gumagamit ng baby cream or mini powder. Basta yung mga cream lang, kahit anong cream. Depende sa kung anong gusto nyo na gamitin. And ngayon, maglalagay tayo ng foundation konti. Ito yung ginagamit ko na foundation from Ashley Shine. Gusto ko siya kasi parang ang flawless ng pagmumukha mo pag ginagamit mo siya sa face. And yung mga matatakpan talaga yung mga blemishes mo sa mukha, yung ganon, at saka napakamura niya. So, mag-start na tayong maglagay. Dot. So, i-blend na natin.
iba, ang gagamitin nila is maglagay sila ng press powder, any press powder po ha. So, ako, ang ginagamit ko is yung Johnson's Baby Powder. Always talaga tong nandito sa bag ko. Kasi, anytime, anywhere, kung feel nyo oily ng yung face nyo. Ang ganda din kaya ng baby powder na to. Kasi, para sa akin, ang ganda talaga. Kasi, nakakatulong sa oily face mo. So, ito yung ating gagamitin. So, gagamitan natin ng brush. So, ayan, powder ang tayo. For yung mga estudyante naman natin dyan, di ba? Magpa-powder, baby powder lang, sapat na. Nung panahon ko noon, nung nag-aaral pa ako, baby powder, tsaka lip tint, sapat na. Yan. May vlog ako noon, kaso dinilit ko kasi nagka-copyright. So, ayan. Next is yung ating pangilay. Ito, from Everbelina. Original pencil. So, sabi nila sa dito tayo banda magsa-start. Taas. Hindi po ako expert ha. Yan nga sasabihin ko, disclaimer lang pala. Sa mga nanonood, hindi po ako pro, hindi rin ako expert sa pagme-makeup. Ito lang po yung mga ways ko kung paano ako maglalagay ng mga makeup sa face ko. Magpa-brush tayo. Meron akong biniling brush. Ito siya. Ang suklay. Ito yung ginagamit ko sa eyebrow ko. So, ngayon, maglalagay tayo ng konting eyeshadow dito. Kunti lang, hindi yung parang sobrang klaro. So, ito yung ginagamit ko from Ashley pa rin. Itong dalawa to ang aking ginagamit ko. Yung shade na yan. So, yung gagamitin natin sa brown or brown. Lalagyan natin yung eyes ko na eyelashes. Ang bongga ng eyelashes na to talaga.
Lalagyan natin siya ng glue. Glue to, hindi to Elmer's glue. Ito ay yung para sa eyelashes talaga. Connected talaga to sila sa cheeks. Yung iba naglalagay dito sa chin, pero ako hindi na ako naglalagay ng lip tint dyan sa cheeks. So, ang ginagamit ko ng lipstick is, kung gusto ko yung parang seductive ako tingnan, ito yung ginagamit ko. From Ashley pa rin. Halos brand ng ginagamit ko sa mukha ko ay yung Ashley. So, ito ay napaka-seductive ng color. Ng color. Ilulugay ko lang yung hair ko. Ito na naman tayong blower. So ito, isusuklay tayo natin hair. Ito lang akong blower ko. Ganyan. Okay na to. So, ganito ako mag-makeup pag may party. Hindi na po ako naglalagay ng nose line. Kasi, I don't know, parang hindi po ako fan sa. Yan. Hope na nag-enjoy kayo sa vlog na ating ginawa today. And, if nagustuhan nyo po, don't forget to subscribe my channel. Click the bell button below.